Habang may papandawin, may pag-asa. Sana nga may pag-asa sa last trap na to. Parang may umaalog mga idol, oh. Yan. Meron. Sabi ko na nga ba, habang may pinapandaw may pag-asa. Ayan, maswerte tayo sa ulang trap. Okay. Okay na okay. Barangay Salawsaw. Yan, resort yan. Dito tayo duman. So yun mga idol, magandang hapon na naman sa inyong lahat. Bale alas 4 pasado na ngayon. Magpapandaw na naman tayo ngayon ng ano. Bale siyam na pirasong trap lang yung papandawin natin kasi wala na tayong pain. So shoutout kay ano, shoutout kay Hangal Adventure TV. Yan idol pa, yung mga idol pa bibisita ng kanyang YouTube channel, Hangal Adventure TV. Tsaka sa mga solid na tagapanood ko sa aking vlog, shoutout yung lahat mga idol. Mali dito tayo naglatag, oh. Diyan. Punta dun. Tsaka dun yung iba. Mali dito ako nagsimula sa pinakahuling trap na nilatag ko. Para papunta tayo dun mga idol. Diretso pa uwi. Mali high tide pa yung ano pagpandaw natin ngayon. Kasi sa araw yung ano high tide, kaya nagsimula pa lang yung magbawas yung ano high tide, yung bakas ng ano tide. Kahit magsimula pa lang yan bumaba, pwede nang pandawin. Maliban na lang kung sa gabi yung ano high tide, kasi sa umaga ka na talaga magpapandaw, kasi hindi pwedeng magpandaw sa gabi, madilim. So yan mga idol, sana patuloy niyo pa akong suportahan. Sa mga solid na subscriber ko dyan at sa mga solid viewers, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Sana po ay lagi kayong mag-ingat. Bali doon ako nakadalip mga idol, no? Sa spot na yun, daanan yun papunta doon ng ano sa Lawsaw. Doon ako nakadali ng ano, isang trap lang naman. Grabe talaga, first time ko talaga yun mga idol. First time kong nakaranas nun. Meron naman akong na huli, 4 pa nga pero maliliit. 4 yung pumapasok sa isang trap pero maliliit mga idol. Hindi katulad nun yung nakarang, nung last upload natin. 3 talaga na malalaki. Sana maulit yun mga idol. So lagay pa rin natin dito para, pero kung hindi umulan mga idol, hindi na lang natin gagamitin. Mahirap kasi marinig yung boses natin. Dinala ko lang para safety, baka sakaling bumagsak bigla yung ano malakas na ulan. Palagi kasing umulan dito sa amin mga idol. So yun, pandaw na tayo mga idol kasi hapon na. Sana ay swertein tayo. So yun mga idol, dito yung unang trap natin. Yan o, may palatandaan yan para hindi mahirap maghanap. Sana may huli, no? Mas maganda talaga yung high tide sa umaga kasi iwas daga.
Parang wala yata mga idol. Suga-suga crab oh. Pang ulam lang. Yan, hindi na yan masyado lumalaki. Goods na yan. Ganyan kalaki. Pwede na sa pang ulam. Ito yung pangalawa natin. Sa gilid lang ng ilog oh. May bangka. Daanan talaga dito ng mga bangka. Kasi ilog papunta yan sa laot. Pangalawang trap. Sana may bumungad na malaki. May pain pa talaga. Suga-suga crab na naman. Pang ulam na naman. Ito yung pangatlo natin. Medyo maalon na. Gawa ng daanan ng mga motor. Hindi na ng dagat. Baka sakaling makita tayo na gumagapang na limango. Sana may igat. May pain. Wala yata. Wala yata ang alimango dito. Nandito mga idol yung pang-apat natin. Apat na yun. Pandaw natin, wala pa. Wala pang bumulaga na malaking alimango. Yan, dalawang suga-suga crab. Sana naging alimango na lang. Ang laki oh. Suga-suga crab pa lang, malaki na. Ito yung isa. Dalawa. Mayroon yung panglima. Ito yung malalim. Hindi na talaga ng dagat. Meron. Hindi rin nasira sa limango. Ito yung pang-anim natin. Sakit yung paa ko mga idol. Meron tinik. Meron kaya? Pag may pain pa meron yan. Ay wala yan.
Meron, no? Sunod-sunod yung dalawa. Goods na rin. Tatlo na lang yung pupundawin natin. Dalawa pa lang yung alimango natin. Yung suga-suga karab, 4. Ganyan talaga ang buhay ng alimango. Buhay mga alimango. Malaking bagay talaga may idol ang may bangka sa sarili. Kasi yung hanap buhay natin ay alimango. Mahirap kasi pag walang bangka, maghiram ka lang. Dati nanghiram lang kami mga idol, bangka. Mahirap talaga kasi minsan naunahan ka. Siyempre maghintay ka talaga pag tapos gamitin. Wali, papunta na tayo dun sa tatlo. Diretso pa uwi. Bali yung ginagamit dyan sa pagtawid mga idol, sa tapat ng sabang. Bali sabang yung katapat namin. Bangkero, yung ganito. Bangka tapos may dalawang katig. Isa sa hanap buhay din dito sa lugar namin, pagbabangkero. Malawak kasi yung ilog. Kapag bumaba naman dito mga idol, wala talagang nagbabangkero. Bali dito mga idol, meron tayo dun. Iwan ko lang kung inaabot ba ng high tide. Ito mga idol, yung isa natin. Abot na abot. Kasi gilid lang ng ilog. Bali dalawa na lang yung trap natin. Malalim dito. Hindi yan kinakain. Wala talaga may idol. Tuway may idol, nasa ibabaw lang. Makulimlim na. Kulimlim na naman. Uulan na naman. Medyo maagos na dun mga idol. Yan sa tapat na yan, dyan ako nakadali ng 3 piraso sa isang trap mga idol. Dyan. Nakita ko bata.
dumaan dito, magde-delivery ng ano, pawid sa Barangay Lunoy. Isa rin sa hanap buhay namin dito yung ano, pawid. Yun na yun, bali isang piraso na lang dito, isang trap na lang. Habang may papandawin, may pag-asa. Sana nga may pag-asa sa last trap na to. Parang may umalog mga idol, oh. Yan. Meron. Sabi ko na nga ba, habang may pinapandaw may pag-asa. Ayan, maswerte tayo sa huling trap. Okay. Okay na okay. Nandito pala banda yung ano, alimango. Okay kaayo mga idol. Basta hindi lang tayo mawala ng pag-asa, meron talaga. Budos na rin. Yes mga idol, budos na rin. So see you next vlog mga idol. Salamat sa panonood. Huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, like and share. Comment down below mga idol. Tsaka paki-comment din kung taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan naaabot yung mga video natin. Mga video natin na simpleng vlog lang, mga crab adventure. Yun na, ulan na. Yan na. So yun mga idol, bye bye.